Yes, good day every madlang Noypi and welcome to another episode of Budget Meal. So syempre, hindi pwedeng walang kanon ng kanin kasi mahilig ako sa rice, maka-rice, madlang Noypi at sika tubig. So yung budget meal natin ngayon madlang Noypi, iwan ko sa aming mga taga-Bukid kasi yung kanin kung wala na talagang ulam, wala na talagang magawa, tubig ilagay sa kanin. Iwan ko ba't di na lang maglugaw, di ba? Tapos lagyan ng asin. Huwag masyadong madamihan. Yon. Sa bukid kasi is kinakamay to. Huwag lang natin kamayin kasi parang hindi maganda. Ba't di na lang kasi maglugaw, di ba? Ewan ko lang talaga yung kanin na mais. Hindi kasi rice ang dapat nito, kanin na mais, tubig, tsaka asin. Ayaw nilang maglugaw. Ewan ko lang, basta wag na lang tayong wag na lang tayong magreklamo. Yung grasya nasa pagkainan na kumain na lang, di ba? Yung lasa, syempre, maalat. Tsaka tama lang yung pagkaalat niya. Nakatsambahan natin yung paglagay ng asin na tamang-tama lang, saka yung lasa niya lugaw. Ano pa ba? Tubig, asin, saka kanin. Mas masarap to kung mais. Okay din naman siya, madam. Ang sabi nila, yung kanin pag nilagyan ng tubig, hindi daw maganda sa dugo. Makaluspad ang tawag doon, anong tawag doon sa Bisaya? Tawag doon sa Bisaya. Makaluspad, basta makakuha daw ng dugo. Ewan ko. Importante, busog. Wala nang kuha-kuha ng dugo. Iba talagang ginaganon yung plato. Lalo pag may masarap na ulam, ginaganon doon yung plato. Ayun, first time na naubos ko yung pagkain ko sa harap ninyang madlang Noypi. Tubig. Yun, hanggang dito na lang. Wala tayong hirit. Siyempre, yung buong mundo magulo dahil sa gera. Ang Pilipinas magulo dahil kay Sara Duterte, the Vice President Sara Duterte.